Ang pagbabalik sa Forest Lake ni Benjo. Wash out. Shoutout mo si Boss Birhen. Oh. Shoutout mo. Saka si Boss Rodmark. Okay, uwian na. Ito, paahon to. Kayang-kayang patagin ni teacher. Grabe yan. Uwian na. Teacher, congrats, sub 30. Oh. Buti na lang. Ano? Pero sa akin 30, 40. Yung sa'yo 31. Okay, flower. Ground. Barefoot running day 498 with teacher Moni. Teacher, sobrang init, grabe. Alright. Uy. Oh, bathtub. Carabao bathtub. Ganda na bulaklak na banaba, oh. Kulay lavender. Oh. Pero mas maganda pa yung asawa ko, syempre. Okay, nalito ulit tayo sa harapan ng San Ildefonso Cathedral na ba yan? Ay, Delhi na yan ah. Okay. Wash out. O, susubukan namin daw ni teacher yung sub 30. Kayang-kaya yan, ano teacher? Go, go, go. Go, go, go! Okay, 1 kilometer, teacher. Ang pace natin ay 6 minutes and 39 seconds. Ang calories burn natin ay 88 kilocalories per. Alright. Okay, 2 kilometers, teacher. Distance 2 kilometers. Duration 12 minutes 45 seconds. Pace 6 minutes 6 Uy, seconds per 6. kilometer. 171 kilocalories burned. Alright. Ang pagbabalik sa Forest Lake ni Benjo. Wash out. Benjo, welcome back. Oh, shoutout sa mga mamaw. Oh, teacher, sub 30. Go, go, go. Ay! 3 kilometers. Oh. Teacher, banat pa. Kaya pa. Oh, hindi tuloy nakuha yung face. Sayang. Natabunan no, ano, video. Salit ako. Oh, shoutout mo si Boss Birhen. Oh. Shoutout mo. Saka si Boss Rodmark. Shoutout. Yeah. Okay, 4 kilometers. Distance 4 kilometers. Duration Go, go, go. 24 minutes 32 seconds. Pace 5 Ay, 5. minutes 58 58 seconds Oh, ganda. per kilometer. 338 kilocalories burned. Oh, napakalupit ng tali. Yun ang magdadala. Kabilis. Uy, yung tali ang magdadala. Oh, traditional. Teacher, kaya pa? Last for the road na. Sayang sub 30. Oh, go. Go, go. Bigay na lahat. Ibigay mo na. Ha? Sige, ano lang. Huminga ka sa ilong. Sa ilong hinga. Inhale. Tapos labas. Ganon. Ganon. Ah. Go, go, go. Sub 30. Go, go, go. Napakalakas sa sinumatrangko natin. Puro pro. Last 300, teacher. Go, go, go. Fight, fight, fight. Ping, ping, ping. Okay, 5 kilometers na, teacher. Sub 30. Oh. Ang overall pace natin ay 6 minutes and 6 seconds.
Ang oras natin ay 30 minutes and 40 seconds. Alright. Congrats, teacher. Ano sa ano mo, sa Strava? Sa Strava daw niya mas accurate. Ay, sarap. Napakainit. Teacher, ano? Wait lang ah. Kaya pa? Kaya. Kailangan pala laging ganun. Sarap ba? Ayan, ano? Iba to. Yung nakaraan to. Sir Sheriff. Alright, nag-sub-30 si Mrs. kaya dire-diretso lang tayo. Ganun. Ito. Ngayon ba yan? Oh, Kunti na lang. ano? Ito. Pero sa akin, 30-40. Yung sa'yo, 31. Oo. 31 yung sa kanya, pero not bad na rin yan. So, Kunti na lang. maganda na rin yung progress doon. May kasabihan si teacher. Ha. Ano, sabihin natin? Ano, just keep on, ano? Keep on running, Hindi. keep on moving. To reach your goal, just keep on moving and one step at a time. Yeah. Alright, cool down. Uwi na. Teacher, congrats, sub 30. 30 hatak. Kailangan pala lapitan yung tali para medyo mabilis ang hatak. Hindi, congrats, ano na yan, achievement na yan. Not bad. Okay, uwian na. Ito, paahon to. Kayang-kayang patagin ni teacher. Grabe yan. Sobrang lakas. Bebe.